Yo mga idol, nagpaalam na ang Lakers sa playoffs at uusad na ang Phoenix sa second round dahil kinuha ng Phoenix ang first round at magandang laro pa rin naman ang ipinakita ni LeBron James sa loob ng 41 minutes. Kaya lamang ano ba ang nangyari? Nag-experiment na naman ba si Vogel? Lahat ng yan, iyon ang malalaman kaya tumutok ka. Matapos mong i-like ang video na to, mag-subscribe ka na, select all. Pakipollow mo na rin ang ating Facebook page para sa ibang NBA updates. Credit muna sa pagkapanalo ng Phoenix dahil deserving silang umusad sa second round. Dahil kung uusad sa second round ang Lakers, pilay naman sila at hindi healthy, ay malamang wala ring kahahantungan. Kaya malamang na mag-rebuild sila, especially sa point guard o kaya sa big man sa susunod na season. Kaya kabang-abang ang mangyayari. At sa laro kanina, first quarter, ang Lakers ay mukhang nag-experiment na naman dahil si Marc Gasol ang ginawang starting big man ng Lakers. Nangitlog sa upuan si Andre Drummond. Siya lamang ang hindi ipinasok sa buong laro ni Vogel. Si Marc Gasol ang pinasok nga, 0 points naman sa loob ng 18 minutes. Kapalitan niya si Montrezl Harrell, 2 points naman sa loob ng 8 minutes. Kaya alam na ang nangyari. Nagtamasa sa unang quarter si Devin Booker, 17 straight points para sa kanya. Samantalang kayod marino na si LBJ. Maganda naman ang umpisa ng Lakers kaya lamang hindi nila nagawang piitin o pabagalin si Devin Booker. At sumabay pa ang kinatatakutan ng lahat, si Anthony Davis ang big man ng Lakers. Bumalik ang kanyang injury, 5 minutes pa lang ang nababawas sa laro at 0 points pa siya at hindi na nakabalik pa. Yon ang umpisa ng kalbaryo ng Lakers. Akala ko nga ipapasok noon si Drummond pero pinalit ang guwapong si Kyle Kuzma. Si Anthony Davis ay hindi na nga nakapasok sa loob. Sa 18 minutes na laro ni Kyle Kuzma, 2 points lamang siya. Naku po, nagkopyahan sila ni Montrezl Harrell. Samantalang mainit noon ang Phoenix lalo na sa 3-point. 80% ng tira nila sa 3-point ay pumapasok. Nagtapos ang first quarter sa score na 14-36. Second quarter tayo mga ka-balltalk, kahit bench player ng Phoenix hindi mapiit ng Lakers dahil doon ipinasok muli ng maaga si LeBron. Naging agresibo naman ang Lakers sa quarter na ito. Inaatake na nila ang depensa ng Phoenix kaya lamang mainit talaga ang kamay ni Devin Booker. Para siyang si El Granada Gary David, may 27 points na agad siya sa huling 4 na minuto. Paunti-unti lamang tinatapyas ni LeBron ang lamang, matindi pa rin si Wesley Matthews kaya karapat dapat bigyan ng extension yan. Minsan ay namumulot siya sa ilalim. Pero nagtapos ang second quarter sa score na 62-41. Third quarter mga ka-balltalk, bahagyang nakaangat ang Lakers at ganon pa rin ang starting 5 ng Lakers. Wala talaga si Andre Drummond, hindi na ipinasok. Kaya butas na butas ang gitna ng Lakers. Patuloy nananalasa si Devin Booker. Ayaw naman sumuko ni LeBron at pilit na binubuhat ang pilay na Lakers. Last 2 minutes, strong moves mula kay LeBron. Naiwan noon si Devin Booker. Sinamahan pa yan ng slam dunk na mula sa pasa ni Dennis Schroeder. Nagtapos ang third quarter sa score na 89-76. Fourth quarter, crunch time. Napababa sa 13 ang lamang ng Phoenix sa umpisa. Big shot pa rin ang shooter ng Phoenix. Last 8 minutes nagkaroon pa ng buhay ang Lakers. Napababa nila sa 10 ang lamang ng Phoenix. 94-84. Kaya lang, nag-take over na si Chris Paul sa pagkakataong yon. Last 4 minutes, isang putback slam dunk mula kay THT at nagtayuan noon ang bench ng Lakers. Last 2 minutes, lumamya ang depensa ng Lakers. Binibitawan sila sa 3-point hanggang sa naubos ang oras. Nagtapos ang laban sa score na 100-113. 13 ang lamang ng Phoenix. At ang Phoenix ay uusad na sa second round. Narito ang stats ng Lakers mga idol. Si Davis 0 points in 5 minutes playing time. LeBron 29 points in 41 minutes. Halos walang labasan.
Mark Gasol 0 points, Dennis Ruder 20 points, KCP 19 points, Kyle Kuzma 2 points, Harrell 2 points, Caruso 2 points din. Pahinga muna ang Lakers at malamang magre-rebuild ito sa paparating na season. Yon mga ka-balltalk, patuloy po tayong tumutok dito sa ating channel dahil tututukan pa rin natin ang mga balita at kaganapan sa Lakers sa mga darating na araw at mag-a-update pa rin tayo sa nagaganap na NBA playoffs all the way to the NBA Finals. Salamat po! Yon para sa ating Road to 500,000 subscribers giveaway, 5 sapatos ang ating ibibigay. Brand new Adidas shoes. Sa sandaling makuha natin ang 500,000 subscribers, agad tayong bubunot sa 5 lucky subscribers. Pero dapat ay ginawa ang 4 na mechanics. Una, mag-subscribe lamang. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pakipindot mo ang notification bell. Manood palagi sa ating channel sa biglaang announcement ng mananalo at i-share ang video ito sa inyong Facebook wall at bisitahin mo na rin ang ating Facebook page at i-like na rin ito. Ganun lamang kadali mga ka-balltalk at kung may katanungan ka, pakibasa na lamang sa ibaba ang ibang detalye.